tanoro na ngayon, tutula. Baya magagama. Tunumia panutula karwaya. Baya magagama. Ati pangano Allah. Ati pangan sa kanya no Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ko na ba na mati di ba mati di ba miyakad dek la pupurang mo. Nakisabab sang kaya mga loksya na di gitumbo. Naman ni manok sang napkapitas. Kagi di ko tuloy na mo ito apipikir nila na mga pangarap makiwarisan nila. Uway. Na malakon madagdag lang niya pitas sang ito abay. Namupang ako kita mo Allah sa tapang yan. Sa aming pangarap mo na dito asala kayo parati. Asala kayo parati. Nakisabab sa kutang iya panuksan yan, nakuta mga nuksin, may iliran nung nakuta mga syarat, ito ni mairan ko dito, pangarong masawaras yan iran niya. Malaita mo, mata ili dito. Nasuki iliran nung natira na ginaburo, diya ito dito. Kaya wigiran sa kuto abay. Nainuwag iya pangawitin ng Allah sa tapang yan. Awara na dito ang mapakarman niyan subay, naipsibay niyan. Wala na dito ang mapakarman niyan subay, napuwitin niyan kudar pa yan. Hindi na mismo sisiran ko yung ubay na sisibay niya nun sa darpa. Awan. Na inisibay niya ng uto abay, ang mag-ugaman. Ayaw isibay niya, na may mga piraloy na mapid na dirandi, kanulunan. Nasi ko minisug sumamasa. Naisiyak ito ang uto mama, nasa lakay akidan, para tiya. Nasalaw sa uto para tiya niya, na bebe, umama, aso nga roman yan na makulutod, langit siran. Adina di panulunan, tinagiyaman, itidua gama. Baka sila niya ng uto parati. Nagigiyang uto ba na matao na ay paana na nag-ugama. Ada ni din sulinder suagaman niya. Barang-barang aptironin karuman niya, apagunutan niya na tindig, amanay-amanay apun galabagan niya na simba, adina pun galabagan ka, sabab po katawan niya suagama. Uwan. Na, sigo pa ganyan na normal. Umaniyan dulunan, na rumum niya taman. Nakagyung umati na miyaw masumasa, akira lang kita niyan subay. At tugul niyan, papos yunutan niyan ko, tindig yan. Luwan. Nakagyung pakapos yunutan niyan ko, tindig yan. Namin ikarong ko, kaya tanan niyan sa lima ko to abay. Nala, misubarang ko to abay. Misubarang. Nauman din na may sumasa na magrabi ang buto adiran gandun na. Nami uma sumasa at tupungan wallah agya buto abay. Na diulo ni karoman yan, na parati ang buto abay, at pira nagyan sa masa kita nilang anak. Na yung mga sakiton, na banyan din umiya patay. La ilaha illallah. Na initong usulang o sugat, wala maana na sugat ulawas yan. Na sobra so taluwa to sa minipaliw. Kaya pa na ganyan. Miya siya hinabay. Ano niyan sulindaran suya maana nagaman niyan kung kapag kasilayaw nung sa katawa-taw. Nakagiyama ni Gracia miya patay niya na miya katinutbang mo ito mama. Natinaminita man ako ba? Ay mana na, ay namunula ka na sumabat. Iyakan sumapan mo na. Sumakalulutang ay araw mo. Nasinamiyat tayo siya ulan na. Namiya may pikiran, nagyang kutuwa mama. Namiya pikiran na sa katawa ginawa niya. Ginawa niya sa kutuwa darpa, siram ibalagit ko sa tinto. Amiya lalagwi ron. At hindi man ito na kailangan akong sumusayar ka amapya. Natiyin na amata na niya pati ang si Mrs. Sabab ko di pangunod sa kaya tindig ka. Natigagyan mo ito, ang ginawa niya, naligagip ka lang. Saan ni mataw siya? Saan natin ni mataw siya? Musawiran na kang saan. Diyan kaya ba natin mga Allah sa kami ron niya opat, ron niya syahid. Ada ron pagtama ng Allah sa tapang yan. Narabig sang ko ito, ang inikuburiyan natin pangampan ng Allah. Tigagyan ko ito, ginawaya kayo ito, ay musawiran kang draka. Kami akan bulbudinan, nuway na tiyin ko lang. Kadang ka tiyin sa nga na nakrosingan, bala-bala ka nalalana. Nasad na tiyin sa sumagad siya na bunuang ka. Sadin sa sumagad siya na mama na bunuang ka.
Pamimili ka na tiya kung malong lugupo. Uway. Ako, ayam na tingin ubad na katawin niya kikarumang ka na, yung nabunuan. Narambagan ka tiya kikarumang ka na, palalawi ka kumalok siyan. At tiruan ka kirana, inuwa ka miya patay ka, miya umakuha, ayam na nalisis sa lakaw sa'yo. La ilaha illallah. Tapang na, miya kargul na tapang. Aramig miya wapat na miya siyun tapang sa dunia. Sa lima piya. Uway. Abay na magagama. Ada mga kasila yung muto parati. Nasukir ko niya ito na miinga piya-piya ginawa niya. Ginagod. Number 1 na tingin na mo sa'yo. Nagwagi palalawin, nagugugugul. Nasumi yung bokrosing. Bala-bala ka na nalang. Na miya minili sa pupumanagad ang mga dato. Saan nasumi agad? Anak katawiro ni Karumanian ada to ang mama. Lagunya lagi labunuan lagunya labunuan. Ini rembunyi Karumanian. Namya lalawis siya gitu mana narugi yung surugo na sumiyong ko mga lok si Karumanian. At tingin na iman to nakatiyawan nila ko niyo. Amalalagalawa ko. Tingin na ino kayo ni. Tingin na mata na diyo kakadun nasiwat tayo namin yung makusawala puno ko sa lakawan. Anak di na mama alisiran ay mana na di sa lakawan sa ginawa. Nadawat tingin na mga tigir na biyo ka siya at piyakaprak sa kansiran. Nasumsukian na ng ito ang mga lok sumabay. Tama ko mga batiyan ay ni kagudi na tsukubera. Tingin na tubo po na rin. Kaya nuro kami ikisya niya lang tilaka. Yang ko ito tutulad. Nainika ka ko daw, mamaging daw. Pag yung ito abay, daw na tumini buro. Daw sumyong. Kaya hindi kaya iraman. Sumapa ka rin yan, hindi kaya iran. Sa tao. Sang oras. Sabab sang kutwa may istorya ng kutwa marata. Tapong ito Allah. Apag pugumanumanan niyan sa balas sang kutwa ba na kayo mong lolo to. Ano yan alamat ang kutwa sa katawa mama. At na pamakakuan na limo Allah kada amana na daw may mati na mga batiyan. Nasum yung sa kutwa ginawa niyan. Kaya nalamatan nila, mata na sa tinisumbat o mura. Uwan. Kung di ko ka may sampay na daw mga kamusoy rin, napadawot ni Manto at tiyaw, lubog siya ngaya amana na. Di na naman pa. Nakagitingin na niya kapas ako, na daw kaya maala, na maimatay ang mga batiyan, kapundra ka na, pinalamatan ako sa kanila na. At tigigyan mo ito ang ginawin niya na tigagyan mo ito ang ginawain yan, amana, na din na tina muskilaw. Wili tina, kung hindi nakandra ka, aba di maparo ako mailaya ka na ka na mama, dinuban. Ay nirma ka yung mga. Tina mo, ikaw ito na sira mo na bilabon. Ilaya nga. Naumiya na kay ilaya na, yan yun kaya doon sala na, ebsa niya patay yan ito, nasuka ako mga watay yan. Mindanao na palay ang makapanig sa isa diyang kaya Abdul Hamid Broadcasting ka dili sumamos sa diyang moto ang mga pagalitan sa foreign dito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحي أرسله ربه رحمة للعالمين
وحجة على العباد أجمعين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر سلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagkaneron mga babae ko na panalamataki ko Allah. Sa ibihin po sa mga galabak tanong, sa iko ka panalamati tanong, sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Saan sa mga tao, tatap niyan, nagulalayon niyan, ang kutuwa panalamat sa iko Allah, na lubulubud nun wallah, yung kutuwa kawyawiyagyan. Naglubulubud nun wallah, so ilmo, makasuhan niya nun, nagtufikan wallah, nasiya pagkaraniya ko mga galbak amapimpi ay pagkarani ko surga at pagawatan niyan ko mga galbak mga rarata ay pagkarani ko narakajihan na. Agya kaya Islamic seminar tanong na taon tanong sa imong kastaya sa agyang kaya FM station 92.2. Sumabang sa miya po makinig sa agyang kanan na mga station, mga radio, one-way radio. Nagusay mo cast pa na isang kaya two-way radio. Frequency 922 MHz. Posting po. So mga abang sabihan ng mga radyo yan, kapaya makakukunik ka no, sisagyang ka na mana na kumakanong ka no, kumakadar pa yun na isang pair ka no, agyang kaya amana niyan na suaraw lagang tanong. Pinalamatan tanong mga pagiritan ng engineer si Habib Abdul Hamid sabab sang kaya dekelili de pananguntaman kanabalang wataw na miyas subayan na iyaka na lagdi Simon Cast sa station na FM sa Tui Radio yung mga icon na minisampay niyan so pananguntaman kung kap ganyan, ako kap ilang kap yan, si Sagyang Kaya Pilipinas. Naman ang ulo si Sagyang Kaya niya, sabab sang kaya niya ay tigagyang kaya tariman to. May usartan mga technology, at pupusar na minisampay tanong ko darpa marginubon misampay sa katawa-tawa. Ama na nagyang kaya seminar tanong na ditanong di kamuntayan sa sagyang kaya YouTube. Ki-upload agyang kaya panangundaman ang kaya si Bayalabi ako sa kanong mga bagsami si sagyang kaya dahil mabalwi. Mana nagyang kaya pagarihan na engineer. Kung baka ditanong sila nag-engineer di si Salan Salaman no. Yang kaya FM Salam Rakanusan. So makinig mga bubayami, mga pagarihan Muluga kanong bayan, ang kala ko na yun, riyang ko mamis ka no, nawiyang kaya tuwi radio. Napiyang yang kaya, mana na mga mga darpa, lagi na mga atong Arabia, Saudi, yang kaya mga mga country, mga Muslim countries. Silang tanong ang kaya mga pagariag, yang kaya Alhamid family, si tanong iman to bilalabas, ang kaya kung found Hamid family. Silang tanong, yung mga bagsa tanong, si Sagyang kanan na France, Paris, kagabakaya, isang pegiran, nagyang kaya limutan, wiman, tuwagawi, minipantag, sagyang kaya ulan-ulan na September, Muharram, bagurang, babagusog kaya pakatutunatan, at may akating mo seminar ro sa ano to? Basagin, Ngayon sila naman to sa kuwan, nakabasa lang. O may nakakuan, nakatingnan. Adi di siguro yan man, kamadakalakan sila. Mga kaibigan tanong, kasi sa kabasa lang, kami ka parangarangan na din ay pupunta nurong ko. Ito. Silang tanong si Rahma Abdul Hamid. Anita wallah may piano siya na na mga darpay. Siya pang ano wallah. Pangawatang kanon yan kung mga Cuba, mga examen. Na so wallah itindigan katanong mapya. Nagu si Zinaida Abdul Hamid, si Sagyang Kaya France. Mga pagariya, mga bubeko, unang tanong kaya, hindi kalimutan naman to. Lalayong tanong ka, Loy, agyang kaya kang galagi dahin na
de ini lawan yan pangilelean de lawan yan kebebayan wallah kaya kalilimut taliman tu nak kena bagi buang kaya kalilimut ka kebebayan tanah pun wallah tega be nakabebayan wallah be kaliman awanan namiyaw ako mabuka ay singay wakan na ko tu Arab kulim mo wallah sabab sa ilan yuman sububayaw wallah kasusuat wallah na ginan yarap hadap o muslim sa din sa mga tawa kababayaan wallah na ginan ni mga tawa may mabuntong nasabman sa mga tawa akararagitan wallah subhanahu wa ta'ala na ginan ni mga tawa may lugi sa dataman yan ay maana nakalugi sa dunia sampai sa anuman amaw ni Anto na ko nito sa kubayan ka wallah. Tay paano yun? Ito sa kubayan ka wallah. Nauna? Sumasahaba Nabi sallallahu alaihi wasallam na kibubayan siran wallah. Aki ato ko yun sa kibubayan siran wallah na pitero wallah si Quran. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yuba'i'unaka tahta ash-shajara فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا gitu semua sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam diuru giransu Nabi o dakwah gitu semua sahabat niyan mga dato nagmagabay kana mga bayro ibuso pa nagundaman ng mga bay diyan ka iya kababaloy ni mga bay nasakkan ri miyak kalala kailangan wag mantan wag Islam ngayon nalako ng mga tao na si Erkano pagpakapoon Sobyeta nila. Din na imbota, nagudin na miyuman sa dunia, manusia, badi, ay mana na makaptindingan ng naswin na yan. Ay nung yan, lalayong saliyo, na mga manak yung binadudugo na kinasingay na patong, na mapitap manas kay Julian, na saka na, titibay wag magpidak ko'y kanitan ka sa mana na magbabasalo, magbabasalo man. Okay. Nauna tayo niya suami, saan? Nasa na inuup kisang pultang inuwata na pinalamatan ang magusumiyan. Kaulo niya biyeta ko maana na biyeta nuwagama na kapagaya si tamapat sa iyo kaya berang-berang na mga widakan sa pinakaminos na sikwing ito. Awidakan o bariw. Awidakan o ay mana na magiging. Naso alhamdulillah pinalamatan na kansu Allah. Nagula-ula kong tanong, ay nung tanong sa'yo pa na matatago. Abenda ya maana na lagi-lagi tanu ay singayo tanong na ko to agaman tanwa ka Islam na ito sa kubayang Allah sumasaba na inanuyo Allah kubayan yung siran radiyallahu anhu yaswaswat kiran su Allah waradu anna yaswat siran magkusik Allah na isaw na to sa kubayang Allah nagyaw to at tigiran na حسن التدبير حسن التدبير di ka kung ditindingan ng Allah si kuya maana na mapia so Allah'y mamaapar so Allah'y pupar kung kalangwan taman nasabab sa giyo kutuas kanya ni mamaapar na inong ka pa ng baile ginawang ka si ikap kita luwa kumapia kaswallay ikapara dyan adi ganyan ditindingan ng kumapia. Siya ganyan bitigwo kumapia. Itumpuk ka niyang kumataw ay agal bagiran na utapan ng damang ko agama. Tufikang ka niya sa siya pupakasong ko ay hindi si bendingan na swagama. Kauto. Na itos ayaman na ito na kubayan ka Allah. Mapira-pira yung mga tawa ni yun nakita ufika niyang kutuwa mana nakapungilabagan niya ng agama. Nasaba pa rin mga babae ko. Sa giyang utuan, itufikan Allah. Uway. Nakayagtufikan ka Allah. At kubayang ka Allah. Ayaw ko na biya kalala ahos at tadbir. Pitindingan ka Allah sa mapya na inadang ka niyan si kami ang buhat ko
bilangan ng mga Muslim. Inadong ganyan na suwama ka na uswina ka na Muslim. Sumaka ka dito na uswina ka ba na mga Muslim. Sumaka po ka. Okay. Na limon ka na ng Allah. Okay. Di kan kailangan ibang apluba suwagama ka. Minitener ka suwagama. Okay. Inadong ganyan na Muslim. Nasigan yung piyakang buhat kuha mana na mga loks ka na mga Muslim. Nasigan yung piyakang pag-ingad sa giyang kaya nga ng mga Muslim. Dengan yang dapatan nausna at tadbir pipipian ko Allah kapay man nasi kanian mabuina din sa iyang kaya mga darpa mga Christian lagi na siniw yang kaya iligan pay mabuap nilagaw ka ay makna na padangan na mga tao kirarang itan wallah nilagaw na kinsaharam nilagaw na sisali sa cross na sabab kung kumabayaan ka wallah na dakan yan san adna sa kagiyan na dakan yan adna sa iligan ama ata mga Christian asli kan yan initapisang kaya mga Muslim la ilaha illallah na maana ang kumabayaan ka wallah babay ko pagari ko napakayap nilakaw ka apkararangitang ka wallah sabab sa giyang kutuwa si kabiyat tagu nagmiya kapon abang sa si ikuya mananamata apkararangitan wallah nakagip kumabayang kanyan, nasi kanyan piya kasimbuar, pagpiliya, mga tao, mga Muslim, akibin Allah. Napiapa yung ganyan, nasi kawing mga Muslim, ada ka sa ugis wagamang ka, kaya na inipid pa daw mga loks ka, nataman din sa kaya pakala ka, nataman din naman to, dahil nadiragay po pa daw ng kutuwa, agama, ababayan ka, so kapagagaman. Naginang ko. Naisa na namin pinalamatan ng Allah, padaurun. Okay. Inisir ng katanus wagama. Nakadagdagan pa na kirgnan. Kau dituro wallah na mga banil Islam na alhamdulillah tirusiran wallah. Kau to. Sumaka saaba na kaya regirgnan sa sabayadun. Atawan tanus tutulang ko Salman Al-Farisi. Salman Al-Farsi. Sa kanyan na sahaba ng Nabi sallallahu alaihi wasallam knabas kanian Arab. Knabas kanian atag Madinah. Knabas kanian atag Makkah. Kas kanian na tribu Persia. Amyak kawatotan sudar pa yan udar pa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagyang kutwakiat tunan yan kapluban yan ko benar. Namiyak peluban yan subnar sa kaya pasang anon samberang-berang kaya tago nung nadampa. Abadis kanyan na makapupuon ko mapia pamilya. Makapupuon ko mga palongoloksan na mga gugira. Okay. Na kaya gergenan sa kaya bebanuan yang kuagama. Hindi di peluban su Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na dayon sabi akang bebali-bali si ko mga pare, si ko mga pedemberang-berang akyat tumpuanon agama sabab sa kutapluban yan su agama. Na miyat to niya su agama na kiyat gergina kagaya bailay niya su Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani pilih niya ko Nabi tos, ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kau to. Nasa katano na minirsir tanong su agama. Ngagina. Giye miyak kalala alimor katano wallah apitindingan tanong niya sa mapya pinapad tanong niya ng mga Muslim. Sa katawa tutulan. Siya kaya na tutul na diskan niya di may migiran niya kayo sa aluman na di may migiran sabab sa kuto ka pinalamati ko wallah kumali mo yan kaya na di may migiran na miya pikir yan mga bubay ko ano ba miya pikir yan ang ginawa niya sulimon wallah ang uniyan ba pikir alimon wallah akiyabaluin yan a Muslim nasibusang kuto oras na tuminikiras na mimbuat na sumiyong sa kaniyan sa Masjidil Haram kapinalamatan niyan terus wallah sumiyong sa kaniyan sa Baitullahil Haram nakagid na tuminig nakapamantagan na sudarudo pa iyan na di maninindihan sa mga pipita ama mga panganangkan sabab sa kuto din di ka preparado na
Tuminindog na aluminium. Nakita ko karuman yan at inahay. Mister, anda ka tigit, apa mumuluan lagi ang kaya mana nagtinda ka na mga panganong ka at pakipumbagra ka. Asabab sa kutuwa kaya pigiran niya sa kutuwa ka pinalamatin niya si Allah subhanahu wa ta'ala na doon makar nagiyang kutuwa mga panganong ka na mga pipya na tina kay karma ko nasuwa ko sa Masjidil Haram at pinalamatan ng Allah. Nainuwat tigiyan. Taros na naman na nadiga-diga palinindin. Nasunyo sa Masjidil Haram na mitawaf na ang mga pasad tawaf na pinalamatan niya sa Allah sa miyang nisip Allah. Nasiyang ito na umandin na pinalamatan niya sa Allah at itawaf, di magumrah. Di na sa Masjidil Haram at pinalamatan niya sa Allah. Na miya aloy sa kitaba siya ito na miyawapat na si din miyawafat sa Masjidil Haram si Sabu Thomas alidya di katof at pinalamatan niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na miya aloy sa kitaba sa kanyan na si miya kabulos taos kanyan si Usurga. La ilaha illallah. Ginani palang duwadar mga Muslim ando ba niya maana na matparulin niya ng kutuwa. Promise Allah kasurgaan ng bigyan ko mga tao. Lagi doon sumadato ng sumabay. Yinan isa akaloy tanwa tutulan. Agi ang kaya kapanalamat sa ikwala may pantag kutandingan wala ang mga pipya si irka na isanan ako sabapan ako paruling kasusugan. Ato na ikadua atos ka sa kubayang gawala. Ha? Ayaw na ikadua na kababayaan ka o pagtaw. Kababayaan ka o mga tao. Kababayaan ka o mga tunganayin ka. Mismos ka na magariri na kababayaan ka o mga pagarin ka. So inakaswama ka na kababayaan ka. Kung ako na mailay, alay din na mga to sa kababayaan ka o pagtaw. Kababayaan ka o Allah. Nasabot tanong sa kutwa hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam. At iyina, Ida ahabba Allahu abdan. Ito na ang kutwa hadith. Alam ma'ana al-hadith. Ida ahabba Allahu abdan, fanada Jibril. Iraw na kayo bubayan wallah, sutaw, orip na wallah, kubayan yan sutaw. Natalwa niya sa Jibril. At iyina ya Jibril, inni uhibbu fulanan paahibbuhu. Hey Jibril, namataan na si fulan na kubayan na nanan. Urip na nanan at kubayan na. Nakababayan ka, hey Jibril. Nakababayan ko no Jibril. Asub kubayan o Allah na kubayan o mga malaika. Nanasumong po si Jibril sa iyang kanan alangit, kapapadalman ko mga malaika. Apakalangkap niya na tiyena. Hey mga malaika, inna fulanan. Mata na tiyena si fulan, si iraw, nagkubayan o Allah, nagkubayan na. Apakalangkap na andrakan, makababayan niyo. Nagsisa ko yung mga malaika. Akababayan kairan na ipangnigairan sa limo, na ipangnigairan sa dana, ipangnigairan sa kapipya ginawa. Naliro ko nun sa Jibril kapunuksan kaya niya. Na pakalangkap niya kung kalang-ulang ano ka din. Taman ko mga pranarana. Taman ko mga kadin ko mga ama na nakalugar. Napakalangkap niya na hey mga kaadlo Allah. Mata na si pula na kubayan Allah. Nakebubayan akan. Nagugebubayan ng mga malaika. Nakabubayan niyo. Na indua ka waya mana na mga laong na kadin sa kapipya ginawa. Kada araw-araw yung ginawa. Di kairan di pang nisip Allah. Nataman ko mga manusia na kububayaan ka mga tao. Kaso Allah'y tufik kumataw sa kabubayaan kayo. Nagina, isaw na lang atos. Nung kapan kububayaan yung mga tao, kububayaan ka Allah. Bagpira-pira yung mga tao, maana niyan na mismo sulok siya, naramig niya tayo, nadidin ka rin yung ina niya ng usumay yan. La ilaha illallah. Kapakaroon din na kung kapakadapan na sutaw ay ni kan buod umbal alok siya.
Uwan. Sa danyan ay mana na makuha. So, babaya umbalanok siya. Magpira-pira yung mga tao ay mana na nagugmawan yan na kuwano pagtaw. Irawan na napkungitan, irawan na namin kasunaw. Awan niyo na ng mga cellphone of shoot yan, namin kasultsiya yan. Irawan na napkungitan. Alay dito. Nakaisabab sa iyang mutuwa di mapigil mo. Na itufi ko Allah na pinagila ng mga tao sa iyo ito. Uwan. Tufi ang tanong Allah. Ay ginamap niya ka na di ka pakasulda ka. Nanay, baka kepi. Tunay ka baya ka, baka da mga kita ka. Siya ka na miyan ninino na kuman. Lagi ito na din niya manumalo ito, atunin na yaman na namakan sa wala. Ang sabab sa mutab, tufi ka ng Allah sa kabubayan ka. Nakabubayan ka niya. Kauto. Naginan. Isa ko na keparulian uli natos sa kebubayan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kebubayan ko pagtaw. Kebubayan ko mga tumaning ka. Okay. Ang mga tukor ka, napakadagi ang putuwa mana na tiya pagintaw ka, na mapia mo tayo pagintaw ka, na apia sudir ka mataw na gira kaya tukong ka na tina na mata. Kasigigan niyang nahi. Okay. Malaboro si mga kaudan. Malagi din sumabay ng sumalat. Okay. Ay rawan na napkasimatalok sa dinendi matero, o di na dinendi masingayo, at hinay na. Bago ginawa na dinendi tiro ko at na bago, may aswasi giraw, ay naman nawata eranan katitud na yaman na bilang atawa mata. Okay. Di magagama, at pagkakad niya na swagama. Kasigigap na kiupalitaw, basi maraka. Okay. Kauto. Na basta kung may laying kanan natusanan sa kebubayan ko Allah. Ando na yung katalo. Nauna yung katalo na. Ha? Ay katalo ron mga Arya, mga babae ko. Natupungan ka Allah. Tiyubang ka Allah. Pag-examine ng kanya. So kapag nga di, nandito nagabatuan, so kapag nga di, ubada exam yan. So di mga eskwela, nandito na limang tarot ko pa din yung di ka pag-eskwela o di yung mana natin, na mga estudyante siya, mga morito. Nandito ka ma-examine. Natupungan ka Allah. Nagyang kaya tapang mga babae ko, naduya ka kalas eh. Tapang nga mapya, naguto pa nga marata. Pakito pa nga wallah, sabi ka tamukan yan. Pumunta mapya. Kapag ito pa nga wallah sa sudah ka naman yan, namya pa nga naman. Ito pangir ka sukarumang ka. Ay tama na ka sabar ka. Ay tama na, apunggal ba kang kakuha ka. Kau pa makakuha na, seminar na aktuala. May pa sa ganung seminar na aktual yun. Okay. Na ito. Ito pang Allah sa apian ito na klase niyan, amapya. Diba may awa sa barandi at tamok, may awa sa kasmani. Ay mandra kalilig na kaya kasmani. Pinagi pananawag na, pero purpose. Uli na nga niyo sa nali pananawag na ibutra. Katrapi ka kaya na. Mata na yan. May pinanawag tanong na sukalaw agama, kalaw Allah, kapiyaw agama. La ilaha illallah, basta mo dito yung raya pa dito. Hey, ulit yung mga kapiyaw wala pa dyan. O, tuwira ko na, suminaway na. O, ito. Na alhamdulillah kapag patano siya. Pegang ko Allah. Sambarang-barang na tapang ang mga pipiya. Nang ito pegang ko Allah sa mga tapang na mga rarabin. Inagirawan ako pagkanitan ng Allah, ya Allah, bawat panginayag na tungka ka na sukuyo para tiyaw. Yung matupungi sa mana nakita kanina ko ron. Kasabapang sa mana na kaganatan na kang suway mana na di ka paguruma. Kaya kasamurakan na di ang butuwa marata. Madakalo manari. Alam niya si ano na, pasisiminar na gusto na naging makabalati ka rumanin na huwag i-rubay na. Huwag i-mana na, puwita nung lahat.
tapang adanian ay maanana magugul. Why? Napilitan ito wala ka tariman wala na bitut niya ka na utamaro niro ni nasi kaniyan titapa ko agama. Tabir ka ko benap kesugat tanwa. Why? Kena bayar pipikir tanu, kira mungkin tanu saya bandingin na ubed na sugat na hadir. Kaya mataan na pigaluin ta mutuwa katawan din. Ubed na ihira mi alita na mi rimay na kauto. Naginan. Bukan ko wala sa mga ragin. Okay. Magpira-pira yung mga tao, tipungan wala din yan magagawag ko ito at tipungan wala. Ugay na dua klase sa tapang. Kaya naluitan mo, marata ang mapia. Nasukon-sukap pangatan na tapang wala. Naduma mo ba klase? O sa inyo na pangatan na o mga kufar, mga Kristiyan, mga kaninsan, na ay manaw ito na siksa. O siya nakapakata na Muslim, nakanabayamanan niya na siksa, kalimo. O nakaya pagilay ni Allah na so resulta. E pangangkaw Allah, na o ka makasabar ka, nagitip ko ba ni Allah resulta. O di ka makasabar, na may afil ka ati mga awal, ang makakapag-iksa. Failure. May failure. Napakariting kayo gira. Na ay dili nga durun na ihira miya kasila isutaw di na makasabar kanin sa ni ang gulubugyan na piakalakon na barubin kapantag iya kapatay isutaw. Uwan. Now di no kapantag iya kapatay na sa tanong na mga Muslim tanong na ihira miya ribat tanong na dito ni matubat ko Allah. Ate di keribat. Uwan. Beri na manusia di keribat. Ebu di keribat na su Allah. Na di na tawa perfect. Na sabab sa kutwa kap keribat tanong balagoy man to sumata tangila kagdam lawan taman. Na keribat. Na importante na di rin kapantay na kapantay. Nang punga niya ribat, natubat kasi ko. Kauto. Nagilan, iraw na may kata na, so, examine na sigo mga Muslim, nalimuanan. Bahon kaya tano diya tutula. Insert tano na nga tutula. Baya magagama. Tunumia panutula karwaya. Baya magagama. Ati pangano Allah. Ati pangan sa kanya no Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ko na ba na mati di ba mati di ba miyakad dek-dek na pupulang mo. Nakisabab sang kaya mga loksya na digitumbo. Naman ni manok sang nafkapitas. Kagi di ko tudan na mo to apipikir nila na mga pangarap makiwarisan nila. Uway. Na malawon madagdag lang yung pitas sang kuto abay. Namupakaw kita mo Allah sa tapangyan. Sa amya ka pangarumaon na dito asala kayo parati. Asala kayo parati. Naisabab sa kutang iya panuksan yan, nakuta mga nuksin, na may iliran nung nakuta mga syarat, ito ni mairan ko dito, pengaruh masawara siya ni Rani. Malaita mo, mata ili dito. Nasuki iliran nung natira na ginaburo, kaya ito dito. Kaya wigiran sa kuto abay. Nainuwag iya pa ako kita ni Allah sa tapang yan. Awara na dito ang mapangaruman niyan subay, naipsibay niyan. Wala na dito ang mapangaruman niyan subay, nakuwit niyan ko darpa yan. Hindi na mismo sisiran ko yun. O ba na sisibay niya nun sa darpa. Awan. Na inisibay niya ng kutuwa ba ang mag-ugama. Ayaw isibay niya na may mga piraloy na mapid na dirandi kandulo na. Nasi ko minisuk sumamasa. Naisiya ito ang kutuwa mama nasa lakay akida. Paratiya. Nasarap sa kutuwa paratiya niya na bebe umama. Aso ka ruman niya na makulutod. Langit siran. Adina di panulunan, tinagiyaman ni Tidua Gama. Baka sila niya ng kutuwa parati. Nangiyagiyang kutuwa ba na matao na hu, ay paana na nag-ugama. Ada ni din sulinder suagama niya. Barang-barang aptiro ni karuman niya, apagulutan niya na tindig, amanay-aman niya, punggalabakan niya na simba, tadi niya punggalabakan ka, sabab po katawan niya suagama. Uwan. Na, sigo pa ganyan na normal. Umaniyan dulunan, na
Ano mo biya taman? Nakagiyumati na miyaw masumasa, akira lang kita niyan subay. At tugul niyan, papus yun o taniyan ko, tindigyan. Duwan. Nakagipakapus yun o taniyan ko, tindigyan. Namin ikarong ko, kaya tanan niyan sa lima ko to abay. Nala, misu barang ko to abay. Misu barang. Nauman din na misuk sumasa na magrabi ang ko to adiran ikan dulu na. Nami uma sumasa at tupungan wallah agi ang ko to abay. Na diulo ni karomanian na de parati ang ko to abay. Apiran giyan sa masa kita nilang anak. Na yung mga sagiton na banyan din umiya patay. La na inito usulang no sugat wa maana na sugat ulawasyan na sobra so taluga to sa minipaliw. Kaya paano ganyan? Ya siya hinabay. Ada niyan sulindaran suya maana na gaman niyan kung kapag kasilayaw no sa katawa-taw. Nakagimadigra siya miya patay niya na miya katinul magbuhuta mama. Natinamilita man ako ba? Ay mana na ay namunula ka na sumabati,aka sumapan mo na, sumakalulutang nga yung araw mo. Nasinamiyat tayo siya ulan na. Namiyang pikiran, nagyang kutuwa mama. Namiyang pikiran na sa kataw ginawin niya. Ginawin niya sa kutuwa darpa, siram ibalagit ko sa tinto. Amiyang lalagwiron. At hindi man ito na kailangan na kang sumusayar ka amapya. Natiin na amata na niya pati ang si Mrs. Sabab ko di pangunod sa kaya tindig ka. Natigagyan mo ito ang ginawin niya na digagip ka lang. Saan ni mataw siya? Saan natin ni mataw siya? Musawira na kang sa. Diyan kaya ba'y natin mga wallah sa lamig ron miya opat, ron miya syahid. Ada ron pagtama ng wallah sa tapang yan. Narabig sang ko ito at inikuburiyan natin pangampan ng wallah. Tigagyan ko ito ginawaya kayo ito ay musawira kandra ka. Kami kalbulbudinan. Nukay niya tingin ko lang. Kadang ka tigiyan sa nga na nakrosing ang bala-bala ka nalalana. Nasad na tigiyan sa sumagad siya na bunuang ka. Sadin sa sumagad siya na mama na bunuang ka. Pamimili ka na tigiyan kumalo lugupo. Uway. Ayam na tingin ubad na katawin niya kay karumang ka na yung nabunuan. Narambangan ka tigiyan kay karumang ka na palalawi ka kumalok siyan. At tiruan ka kirana, inuwa kami patay ka, miyaw mako ay mana na isis sa lakaw sa'yo. La ilaha illallah. Tapang na amiyak ka rin na tapang. Arabig miyaw apat na miya siyan tapang sa dunya. Sa lima piya. Uwan. Abay na magagama. Ada mga kasila yung muto parati. Nasukir ko niya ito na miinga piya-piya ginoon niya. Ginagod. Number 1 na tingin mo sa'yo. Nagwagi palalawi, nagumunggagaan. Nasumiyong kokrosi. Bala-bala ka na nalang. Miya minili sa pupumanagad ang mga dato. Saan nasumiyagad? Nakatawiro ni Karumanian dato ang mama. Nagunia lagi labunuan, nagunia labunuan. Ini rembung ni Karumanian. Namiya lalawi siya ito, mana narugi yung surugo na sumiyong ko, mga lok si Karumanian. At tingin na iman to, nakatiyaw ang ili ako niyo. Amalalagalagawa ko, narugo. Tingin na ino kayo ni. Tingin na mata na di kakadun nasiwat tayo, namin yung makusawala, puno ko sa lakawan. Alap di na mama, alisiran ay mana na di. Sisalakawan sa ginawa. Nadaw ko tingin mga tigir na biyo ang siran, apya-apya sa siran. Nasungkyo kaya nagawa na mo ito ang mga lok sumabay. Tama ko mga bati. Ni kagudi na chumubera. Tingnan na tubo pa na dito. Huwag kayo nuro kami ikisya niya. Lalo tilaka. Huwag. Kaya buba na tilaka lang. Huwag. Naman ang utang niya pawawita mo tatapang wala. Berang-berang ay atapang. Napiakatik pangan wala na sa ikadin suruh patay ko agama. Kaguguni kaya dunia kaguguni. Dia kaya dunia ng bangita na yan. Uwan. Pinakamilos na hindi kawapat o manusia. Uway. Na pakasul ko surga. Uway. Na gitod mambibagit yan. Kami din sa dunia. Hindi kawapat o manusia.
Nabiyan kita din sa kapindaw niya. Hindi naman kena yung ibang kita. Okay. Abiyan kita din sa kapindaw niya. Ay, naapian tunad ni Miyaw Lola na importante na si Tano Kapantagan, ako apat si Wagama. Sobat Tano Bagay lugar. Okay. Bang kapigiray, malok kang udaan. So ginawang ka, natika malok ka na mabulu-bulu. So kapapatay na mabugraw ko. Mga dato. Tigas ako. Okay, kaudaan ako pa. Ay manto na di prabi ng malikol maut. Malikol maut nang kaya mana na makakamudir. Adang lagi at tibuhan na namata na ginawa nakakakupan. Anak tiyaw na mata lagi. Anak na mga klasmitan huni. Amas miya nga una siraman. Wow. Na kanabaya mo puputay na suwan na sakit yan. Ama na kala na sakit yan at taman di man to na sisiya sa dunia. Nga kasi na inibagdala may ginawa yan may kesan. Apitiro doktor na pumangalingan ron sarila. Asaragun na kuwapat. Nadamin mamusing dito sa ginawa na gawin na meron siya takay. Pakapapatayin siya dito. Kaya mali kami na pa kati na mga saulan na aming wapat, suisara kami ang kamudahan, aming talusang kutuwa mana, apkasakit. La ilaha illallah. Nasok kasakit na taman ni Mando na sisiri. Kaya naman hindi ba pangantong ida pa na maulawla. Nga mamuma doktor na, tira na eh, kung nga nung sarila kaya mayo, inasina yun. Pwede naman na kaya mga doktor, naging naninisa pa, ang mga pahat, ay abuot, piyag markatan, wala na kaya dyan. Tsalo nga na mo rin. Ay, kawan na tawa, katawan niya nakaputay niya na. Di ko katawan. Saudara pa, aputay ron sa taon na, di duba po. Yan naging ko tutulan, masa Nabiullah Sulaiman. At tatantangan ng malakan mo, at tininuat at tinakuna sa mananiwa. Namialak siya nito. Nagupalawi na, at tayo kumubaya matay. Yan naging ko yan. Natiyo Nabiullah Sulaiman na, Nabiullah Sulaiman na, ordiri nga sugu, wita ko niya sa utamota na dalpa. Yan lang yun. Nakayit na malawi na, niya ko makodal pa. Napitirwe na. Ano niya pa atupad, kaya pa kauman, ano yung maninong sumama, pagilin yan, wag ito sumali ko mo. Natinan na. Katiyan niya kaumakasi, nag-iman ni Derpa, may susurat sa amana na kuwan. Kauda karawan, na diyo sa kuwan niya, daga pa naman kaumakudar pa, pwede na. Naiman to nag-i-kadar ka, natsiyan mo miya tago, naiman to sukatong siya sa loob. Hindi pa lang niya. Ako ka to itanong, kasi tagapanta ka na kawapat si Udar pa, nagumbang ko na rin, di ko pa kayo ba mga patsutawa, di ba matarotop so kaganian, so riskinian, so murian, sudar pa, kutenon, auso, lawan tama na kailangan makumplito, ito na, aniko mo, ito na, niya mamakumalikon mo ito, auto, naginan. Di ako ito tutulad, nainig ka kang daw, mamagigid, pag yung ito abay, dap na tuminiburo, da sumyong, uway ka, hindi kaya iraman. Sumaka pa rin yan, hindi kaya iran. Sa tao. Sang oras. Sabab sang kutwa may istorya ng kutwa marata. Tapos kutwa Allah. Apo pugumanumanan niyan sa balas sang kutwa ba na kayo mong lolo to. Ano yan alamat ang kutwa sa katawa mama. Atina, pamakakuan na limong Allah kada amana na daw may mata na mga batiyan. Nasumyong sa kutwa ginawa niyan. Kaya nalamatan nila, mata na sa tinisumbat o mura. Uwan. Kung di ko ka may sampay na daw mga kamusoyri, napadawad ni Manto at tiyaw, lubog sa nga amana na. Di na lumalo pa. Nakagitingin na niya kapas ako, na daw kaya maala, na maimata yung mga batiyan, kapundra ka na, pinalamatan ako sa kanila na. At tigagyan mo ito ang ginawa niya na tigagyan mo ito ang ginawa niya amana na dahil na tina muskilaw wili tina, pag ninakantra ka aba di maparo ako may ilaya ka na ka na mama binuban ay nirma kaya mga tina mo, ikaw ito ada sirapan ng bilabon ilaya nga nauniya na kay ilaya na yan yun nung kaya doon sala na ebsa niya patay yan ito nasuka ako mga watay yan nasukailan yan nun at ginamitamang ka din
Ayab siya, inugan na kaya para tirte na mga mata. Jamur pa. Uniang ko lang isungwi siya gitu na uniang ko aso tatili na uniang na tanto apana natin. Na real property na piyag lolo na niya nun. Agi mo tayo niya sa kota karumanian. Nang biya mo to amana. Hawata mo tang ulay wa niya. Gabi mo. Nagina. Barang-barang apa itu tepung Allah. Anda niya mga sakit-sakit at tepung. Anda niya mga mga luluwag at tepung. Naino ka pa tepung iyo Allah, kapubayaan ka Allah. Napanamarin kayo makapas ka kung may tumala at tepung ay tepung ka Allah. Sigo mga bay na pinaka marag na tepung ang katanong na bata nila buhida, sudaro lupa ada to. Naroon piya ko gitu Allah sa tepung. Kaya betul kerli dunia. Tuan, mata dia. Api kala parati tanu na ira ya mat tanah mia subat nasi ko daru dupata. Daru dupa bay. Na mata na madalap terlid niya na niya. Nata pengarkanan mo. Apa nama rin kaya mana na amang gelebak ka na suy ka sesuatu Allah. Au baka makanggelebak sa taga miyatiro ka kaya sa mapansa ay mana nakilang ay mana naglabag ka sa miyati masa akya promasa ka na bedin piya ka daw Allah. So kalimat al-kufr na basta matiro taw na habitat amaluhu na milang din sulang mo yung galabag yan. Barat yan na supakan kaso Allah asyar ka na. So para nakaso ka ba ya Allah? Na pinangilan. Lagi na mga pagre. Ay kapat. Yung mga oras tanong ay aliraktan natin 30. Naalpas pa. Ay kapat. Na basta kubayang ka Allah na sika din kapantay kapatay sigo. Alam mo Allah. Papira-pira yung mga tawasid na rin kaya pantagi ko yan kaya pakapasad sumbayang. Anam yung aloy sa tutul. Si din kaya pantagi kapatay ko mas akasusod yun. Aro din piyaki ko ay Allah sa niyawa. Sabab sa kubayan Allah nakabayan na makasul ko surga na sinyen din piyantag kapatay si ko mas kubayan. Nangina di tanong di pa naman namaran. Asi tanong kapantaga na kapatay. Di tanong din maumali ko lumaut. Sa dayon sa diya maana nasi gumasa ama susuat tertanu su Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma. Ang mga babae ko balasan ka ng Allah api makampat na importante na anak kawatan na runaguna mga andawan. Adi talo di gulalan ay nasa ka mga paseseminar na pimbit ka no ko mga bae. Ang anupa ko sa balas. Naguya mana na sumiyaswa tanong na pag-share tanong iran. Sabab sa sumiyaswa na number 1 na miya kaswa na minisampay niyan ko sa lakaurun agyang puto amana na miya suwayan wa hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walillahil hamd. Masagugod ma liwanag din kay akin nilugod din kay alin tanong pangpalitan si kawala diyan kay galbak tanong mana kapag na di tanong dun taro to sinisa diyan kay kawi ang yagatano. Alhamdulillah walillahil hamd na sabab si ina yung magmasok pa kaysa so dali yung mana kasabutis isa din kaya maana inilapay niya tano na miyang mas oras diya so kapa makaysa o ay si isa din kaya maana station tano sumbag tano din kaya alim tano. Alhamdulillah ito ipakaysa sana Pakasiran. okay Ganto na pa eh. okay kanto na pakaysa o ay datano maklan si isa din kaya di tanong di kapagaman sa iko agaman tama agama Islam. Alhamdulillah. Pakasiran. Anisa. Ani.
Pakai siya. Alhamdulillah, walillahilhamd sa babs isa din kaiyam yang nagamidan at yung kaiyam mga eksamin o Allah si isa din kaiyam di tanong di kanggil bukas ko sasat si ko Allah na sebab si isa din kaiyam mana namiyang mas oras oy na kata yung din mga limamyas kanya mga bayi mana mga kami o mga darudupan ni oy sebab si sadyang mutuwa maana iputekil tako darudupatan yung mutuwa mapia oy na ino kino sa kami oy sebab si sadyang kota amani manusia na oy ad na panahon taman yan si iko suat si iko Allah oy na balaburo na diyan kaya mga galubo kami berbesa uman gawi igiro manaya na malutap ke supakso karumatan sebab sa suasana si Allah anto na perila kami Allah oy katawan yuden na diyang kaya mga baik ko Islam diyang kaya mga pananguntangan nila alhamdulillah walillahilhamd. Sa manin na nabatano authority ko kasubag ako titulo pa kayo siya ay mataan na bagay tanong naman ito ang Panginoon mo ang bata karibat na rin ang tanong mo may pantagsang ka na pa kayo siya so kapunggal makakuha ba na ubatap ka sopak so dato darudupa pada dosa tau no kaya sabab po yung nilabak tanaga ma masa kita na napakais wig na subagin tanong ay number 1 kung pangilabak ko agama kumabay nakaayon na nung karuman yan nakukasabutan nung karuman yan sugal ba kaya na mapia nadip ka sa ang kao karuman yan ada to sumipantag o bitira o tiwalaya o kapungunutan ninyan o karuman yan ada to napaliw ito na apia mismo ay ipintagyan na panduan o ama ina nagkataral binyan nakakuha niyan na supanduan o karuman yan ang magagama ang mapiyang tandingan sa lakob man ko ay siguro ka o karuman ka na dusa ka na taata fi ma'asiyatil khaliq lima kalokin fi ma'asiyatil khaliq di ka pa kayo nutan so tawa kisuguyara na sukad baranusa when na so darudu pa adato mapitan dingan na paliwat ko bay na kaunutan yan apia si ko mismo ko kapusa na subay na didi mga pusa yung ikaruman yan si iyo to ko mga sunna Yuti tinudo no si ko mga sunna ay hirap man na Ramadan na tari dato isipan yang mo karuman ni kamus uy na si ko mga sunna na ayad na kailangan na upusa ka na pudasan ka sa karuman ka pusa ko makita na ugirawa way pusa ka din na pusa ka usang kakaniyan na ayat tara lebih na ginagawa ito perhatian na auto so masumipad na gusay ha bayay labi kaka ubay ko na ayat na paliwat na tanong na pusay tanong ko karuman tanong so panang utaman tanong sabab saan yan kasabutin ay betul dulu kanya mo hirap man na piyakawit ka sa masarangit kayo nga papar naku din sumaratabat na sumaratabat na inireserve tanwanan sa kaya mga pusutan at susadig na mga to bida maratabat yan uwan na ani ka dito na kayo din so so guilty simbag tanong mga bat si tanong ko mga bat ay na kailangan na mausay o dito sa panahon taman na mapya o paano ba niyan sungkaan na sabab ko kapyaw dito na mapungunutan ko nito Allah wa'ala assalamu Nanta pa na. Oh. Ali, menay ba na to, ano makatanong kataan niya ka pinapururag na deran dia niya tayo tumubay na kuwan. Matutukuan. Makabili. Dia mga nako to utang ada baby sumiyot ako na miya wafat Why?
Nasutang na kailangan na bidin. Pwede mo ito Bas- tungan eh. basta di ka bidin sa dunia, nakabidin sa luwan mo. Ayun to. Inuntaw wirila o kirkon at hindi na kayo niyo apat na yun sa kibulog na rin. Na sabab sa giyang putuwa kerila ka ng bulas ang kamabuol na o manuginan ana mga watayan kaya man nakita sa tanggungan na sumanga watayan sumanga lulutin nagimili nila so Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nakiyapan taga na kofat na ana malalang utang yan mismo si Umar Khalifat Rasulillah o Amirul Mu'minin na mismo sa kanyan namiyawapat na anautang yan na sukebi di rin nasa ikinuha ko Baitul Zaka Baitul Mal mga Muslim ay inutangon na minibedong na lupa walay napia sumar nagmiyawapat nagyabi din umalulot yan utang yan kauto na ay minibedong na suminitag ako Umar walay yan kauto nasutang na kailangan nakabidan na ubad na kibid mga watayan na bidiran auto ugid na pipiro wagama punsa ka dahil na taman sa kakaytuya nabi prila ka na alhamdulillah sabab sa dahil kibid ug manubad na kibid at kibubag sir ka automatiti mo abaya-baya aki irak sa mutwa tamo lawanan Taban. Tadi pa rin ko na ialim may sao. Ino niya nagkanalim na kuno dito ni Rina. Kita utang niya katanga pagkatede kami kung sa Mauri anuman. Karena kami ya kalau pagkasar ke tamamu, nakaisa mo ko dito ni Rina dito mautang taon. Napaglangi ka pa surga. Apa surga ka? Kini nagka. So katoy tanurong ko agad mo. Sa ano nga na mo rin, nakanabaro kakatid ito sa naman. Isang kalasyon. So at nautang yan, napakabid no Allah, nakibigin na sumapya ng labagyan. So Diyo Allah, kada barangit nung kamontong dugaw, di na tumitindig ka na, nibigir ka Allah sumapya. O manuwinid na mapyan niya, kanya lang kami, hindi pa mayad yan. Ada lambo mapyan yan, na sumarata ka na niya gawa. Aya katulong na binangot wa hadith at hina atadro naman humul muflis katawan ni wari hey mga sahaba wanta tawa mialugi muflis yung kutwa mialapis katawan yun tayo mialapis nating sa abaya Rasulullah al muflis umalla dina ralahu wala dirhamalahu ako na muflis na sudah tamo yan dapira yan tiguna biyadi ayam mo please na mutua mga tao biya ka masalungan na mo rin aminitaling man yan suamali na mapya napagi pa ka masigira was ka tanya na di ba ka nang inisita binto lang piya maganda kung ano pumaya di ino to natama natin yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kalangan nagyang ko to itatambang ang ito na ada pa na pag-uma ada pa na makatipuid sa utang na tinagasuayan na sumarat tagyang ko tuwa kayo din nagibidi na mapya yan naman na sumarat agi ang kutuwa tawa may kabida din naroon kibisa-bisa uway nagito at tigong nabi imoflis nabi ang kanan kakay sudun suwalay matausan o kapaka bubeda sa aluman amore malagi dito mo kanta kakang benar ada nga tunay na mapadira naskat niya ka sa aluman amore Allahu Akbar Udah din na. uway awang to yaw na